Ayun guys, finally nakapasok tayo. Medyo nagkatulakan pa sa entrance. Mga karating tayo doon, 3 o'clock. Ayan po, na-stress na po ating Mami Liv G. Yung ganda yung nasasayang pag na-stress eh. Yo, what's up guys? Ito na po ang yung T2 Ice and ang Gasco Fam. Gasco Fam. Ang Gasco Fam, including DNL Vlogs. Hello! And of course, si Mami Liv G. Mami Liv G. Yes, punta kami ngayon sa Ilagan City, Isabela. And this is the first time mag-drive kami sa Ilagan City, right? This is the first time. This is the first time, right? Yes! As this is our first time. Yon, tapos as per the Google Maps naman, nakalagay is 1 hour and 19 minutes. So, alam niyo kung bakit pupunta kami doon sa Ilagan City? Manonood kami ng Bambanti Festival. So guys, panoorin yung buong video. Pakita ko sa inyo ang experience namin for the first time ng Bambanti Festival. And susuportahan namin ang San Mateo Balatong Festival Dancers ba yun? Basta yung representative ng San Mateo Isabela. So, unang gagawin namin yan ay mag-gasolina muna. Siyempre, umiikot na naman ang mata ni Mami Liv G kasi magagas muna tayo. Let's go guys! Let's go to Ilagan City! From San Mateo Isabela to Ilagan City and watch Bambanti. Let's go! We are currently in the long bridge po ng Reyna Mercedes dito. So ito yung kahabaan ng ilog siguro going to Cagayan Valley na. So we are still in Reyna Mercedes and it's medyo umuulan. Hopefully matuloy ang Bambanti Festival pero so far, tingnan yung ulan, no? Maambon-ambon. And yun, we are in the city of Ilagan and medyo traffic na. So hopefully makaabot tayo sa program, street performances of different towns. Let's see. Hopefully the traffic goes. So yun, unfortunately guys, hindi na gumagalaw yung traffic, no? Gumagalaw siya pero pa konti-konti lang, inch by inch. So kalagitnaan ng traffic guys, siguro may mga VIP na yan mga VIP na guest, siguro mga government officials, mga judge sa mga show na hindi makalampas kaya may mga escort sila. Yan siguro mga celebrities na guest sa festivity o mga band. That's Taylor Swift and she's gonna do a concert. So yun guys, nakakuha na kami ng parking medyo sa private lot kaya nagpapabayad sila ng 50 pesos ang parking, so pwede na rin. So sobrang hirap pumanap ng parking guys, as in yung iba siguro more than an hour na naghahanap ng parking. Yun guys, unfortunately medyo na late tayo kasi sobrang traffic, hindi na ata sila nagpapapasok sa stadium. Nakita nyo, sobrang daming tao na gustong pumasok, syempre gustong manood kasi it's been a long time na walang Bambanti pero hindi makapasok kasi nga puno na ng mga tao. May mga dumarating ng mga government vehicles, mga escorted ng police, siguro mga important personalities o baka mga guests o mga good judges ng mga event. So yun guys, dumating si Governor and pinapapasok na yung mga nasaraduhan, so may chance tayo makapanood. May chance tayo makapanood, di ba? Hello po! Dumating si Governor. Hi! Welcome to my lab! So yun guys, may chance na tayong manood ng Bambanti Festival, yung mga TV sa loob kasi dumating na yung Governor. Pinayagan pumasok kahit medyo puno na sa loob. So yun, thank you sa Governor. Antay lang! Pila. So yun guys, finally nakapasok tayo. Medyo nagkatulakan pa sa entrance pero yun, finally nakapasok tayo. Ladies and gentlemen, the national flag.
Ipagsangala sa lahat na akala Isabela. Contingent number 1, Enchanted. So yan guys, tinapos lang namin yung parade, yung street dance, ang 20 towns nag-perform sa street dance. And then yun, hindi na namin tinapos yung event kasi meron pa sila mga dance showdown bawat town. Bambanti Festival approved. Ilan po na yun yan? You want to buy corn? I want popcorn. Musta yung business mo ngayong Bambanti Festival? Ay, naku, nalulugi kami. Nalulugi kami. Pero ngayong araw po, magandang benta. Okay naman po. Magano na. Kami dito kayo. Wala man beta. Hi! Boss, 20 pesos ng mix ng ng maanghang at saka hindi maanghang. Guys, bili muna tayo ng mani para habang nag-drive tayo back to San Mateo, may kinakain tayo habang nag-drive. Yung favorite natin. Tito Ice Gas po sa YouTube. Siyempre, sa paborito kong kainin, mani. Totoo ba? Ano yun? Kaya lagi akong bibili ng mani kasi paborito ko to. Yung traffic guys, so ongoing pa rin yung dance showdown, pero umuwi na kami kasi first thing is ma-traffic, and then tapos na rin naman yung street dance. So yun, napakasigla pala ng Bambanti Festival. First time namin, napakasigla. Siyempre ma-traffic nga lang. Si Sir yung may-ari ng parking na napuntahan natin. Buti na lang, meron ditong private property na pwedeng pag-park. Sir, anong name mo po? Jeep po, Jeep. Si Sir Jeep po. Shoutout kay Sir Jeep. Thank you po. Anong page si sir? Tito Ice Gas ko sa Facebook at saka sa YouTube. Yo, we are back on the road guys, and yes po, it was a very nice experience. We're driving going back home. Shoutout sa mga umattend ng Bambanti Festival. Shoutout din sa mga bayan na sumayaw. Marami na hilo, marami tumumba sa pagod, sa gutom. Pero yung performance nila, napaka-professionalism nila. Tinaste nila yung pagod, tsaka gutom, at tsaka yung pagkahilo nila hanggang sa matapos ang performance. Anyway, shoutout po siyempre sa government ng Ilagan City, Isabela, and of course the governor ng Isabela. Isa sa mga inaabang festivity ang Bambanti Festival kasi bongga. Para kinukuha na ako ng langit meron ditong ilaw sa gilid Ayan, bongga kasi naka-indak. Nagka-camera ako kanina pero napapa-indak yung aking mga tuhod at saka mga bewang. By the way guys, subscribe kayo kung gusto nyo, and of course hit the like button, and peace!